ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay!
Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yun totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre,
Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Hmm? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na naman to. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Ay!
Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go! Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo. Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kim Chino! Kim Chino! Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files.
Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. nga. Diyan, Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling madaling bato, bato, ang tatagukan tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi ano namin ba? nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy! Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. radyo. na kundol. Pundol ay... Yun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, ito ay hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinam na. titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ngayon bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gag. Ay, bakit yung nakita nyo sa amin masyado kayong competitive oh. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna? Sige. Ang Ang aming aming kasagutan kasagutan ay ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pabili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, Ano ang salita ay? halgam bilang. Halgam bilang?
Kami talagang gusto niyong pahirapan, no? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama, maaaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit Ang halga. sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! Panghimakas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Lagitab! Wait lang ah. Lagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitan. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap kita. Pwede Ang ba? aming sagot ay kutsilyo. anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang Ang sagot. Kami ay nagkakasa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow, yung maliliit Tama lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito'y nagpapaalam. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay ka na ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay
Carsoncillo, Aubrey. Carsoncillo. Aubrey. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Oh. Malapit. Muntik Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Right? Ako yung may question. Kami. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Ano na naman nakita mo? Nakita ko na yung babae kasama yung lalaki. Ay, sino yan? Basta sa video medyo grainy lang, pero yung babae, maputi, kilala. Maputi? Oo, maputi, kilala, tas magandang-maganda. Tapos yung kasama daw ay politiko. Ah, okay. Buti di DJ. Pinakabala kita! Buti di DJ. Oo. Politiko. Oo, sabi. Maganda, maputi, at talagang malusog. Malusog! Tago natin sa ano. Oy, sa... wag na. Baka maano tayo dito. Ay. Baka maano tayo Sabi dun. naman daw kapag walang trabaho, yun daw ang pwedeng gawin. Ang maging Entertainer. Sabi naman niya, di ba? Usap lang naman. Usap lang naman daw. Hindi ko alam kung sinabi niya yun o hindi. Basta wag na lang tayo mag-name drop, magbigay ng clue, ng kahit ano. Basta may napanood tayo. Napanood mo rin yun, di ba? Parang. O, napanood mo yung sarili mo. Oo nga, natakot nga ako. Uy, may maputi. Uy! Parang kailan lang. Delikado ka na naman. Pero dude, alam mo, naniniwala ako na kung merong mga opinyon ng tao tungkol sa iyo, hindi mo na dapat siguro masyado pang pag-focusan yun. Tama. Kasi Agree. nga, magkaiba yung yung reputasyon mo, tsaka dun sa tunay mong karakter. Tama. Kung yun yung tingin ng tao sa iyo, na parang, gumagamit ka ng ibang lalaki para lang magkapera ka. Hayaan mo na sila dun. Pero kung yung karakter mo naman talaga malinis yung konsensya mo, wala kang natatapakang tao, wala ka namang sinasaktan talaga ng intentional, edi okay lang. Okay lang talaga tumanggap ng pera. Tsaka mas kilala mo yung sarili mo di ba? Kung bakit mo ginagawa yun, walang ibang pwedeng makapag-question sa'yo dahil sarili mo yan. Totoo. At the end of the day, reputasyon mo, sarili mo yan, pangalan mo, Totoo. ang tinataya mo Sana kung nananagasa ka ng ibang tao na binibitbit mo yung tao doon, pinapakilala mo doon sa politician, tapos ikaw kumikita ka. Hindi sarili mo yung pinapakilala mo doon para kumita ka. Totoo. Ikaw ba, dude, wala ka bang naging offer noon na parang alam mo na ikasisira ng karakter na meron ka? Ako? Maingat tayo dyan Maingat. Maingat na walang papel o maingat na hindi mo ginagawa? Hindi, ako yung nag-o-offer ng scholarship. Why? Ako yung nag-o-offer ng scholarship.
Gusto mo ba mga pag-aaral? May napag-graduate ka na? 3 na! Baka naman nagma-master's degree na sila. Ay, hindi ko na kaya yun. Hindi mo na kaya nun kasi lumipat ka na ng Oo. stasyon na. Hindi! Ano? Hindi. Nagbagong buhay na tayo. Okay. Nagbagong buhay ka na. O, yan kabisyo ha. Tularan niyo si Titan Jello na marunong magbagong buhay. Ayan. So, magbagong buhay ka na rin kabisyo ha. Nang sa gayon, marami kang puntos sa langit. Tama. Dati, mga college yung pinapaaral ko, ngayon senior high na lang eh. Bagong buhay! Bagong binubuhay! Alam mo, akala ko matino ka na, hindi Ay, pa akala pala. ko. Mali pala. Partner. Ay, nako, anyway, kabisyo. Alas 9 ng gabi hanggang hating gabi magsasama tayo. Kasama mo ang Basa Princess, DJ Raketera. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Susunod na po ang DJ Rocky Secret File with Jello. DJ Rocky. Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi itong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At
mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo at para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman eh. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Oh! Coffee bean to ah. So, everyday. Patawa ka naman dyan. Kala mo naman. Pakala trash can. Pero ano, everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Huh? Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, no, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it! I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio, music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw?
Mabait naman yan, Dre. Ako rin mabait oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto na? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap Tama. yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Ganyan pala lasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan ng kasagutan Radyo ay- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's Kasi mapupunta sa Oo-Radyo. Ako yung may suggestion. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Cards. Tokwa! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Tagay! Bakit may kagat Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa kape. Kape. Sa mainit na kape. Pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, yung kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo Para okay na patas. kami, Para kami patas. sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulani! Ano sinasabi? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulani! Pasensya na at may nakakuha ng eksaktong. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Oh, sarap! Ay, Wow! Empanada. ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa iyo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba, hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya ni Gia? Tama, kumpadre. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Masin! Ganito ang paghahawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Masarap to. Nakaking nalang natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Ramdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit.
Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret File with Jello. DJ Jello. Itago niyo ako sa pangalang Matthew. At ito, ang aking secret file. Ito ay kwento ng pinakamamahal kong ina. Isang ilaw ng tahanan na nagbigay sa amin ng walang hanggang pagmamahal, pag-aaruga, at sakripisyo ng walang hinihinging kapalit. Ngayong paparating na ang araw ng mga ina. Siguro ito na yung isa sa pinakamabigat at pinakamasakit na araw na haharapin ko sa buhay ko. Taong 1973, nang ikasal ang mga magulang ko. 3 taon ang tanda ni tatay kay nanay. Masasabi kong tunay ang pagmamahal nila sa isa't isa. Maliit o malaki na hindi pagkakaunawaan, lagi nilang pipiliin na magkaayos at intindihin ang isa't isa. Sa mahigit 5 dekadang pagsasama, nabiyayaan sila ng 7 anak. At isa na ako roon. At ngayon, may kanya-kanya na kaming buhay. 3 sa amin ang may sarili ng pamilya. Habang ako naman ay wala pa. Dati kaming nakatira sa Cubao, Quezon City. 20 taon ang inilagi namin doon. Doon namin naranasan ang masayang buhay na puno ng pagmamahal mula kay nanay. Sinisiguro niyang maayos kaming lahat. Masayahin siyang tao. Minsan tahimik. At kapag may problema ka, marunong siyang makinig. Palaban din siya sa buhay. At pagdating sa pagluluto, wala kang masasabi. Halos lahat ng ulam kaya niyang lutuin. Kahit walang cookbook. Gayunpaman, mahirap din yung buhay namin noon. Kasi may panahon talaga na hirap kami. Si tatay nagtrabaho sa ibang bansa. Pero hindi pa rin naging sapat ang kita niya. Pagbalik niya dito sa Pilipinas, naging taxi driver siya. Naalala ko pa nga, minsan, sardinas o tuyo ang ulam namin. Pero kahit ganoon, masaya naman kami. Sayang lang at yung lola ko namatay agad. Di namin nakasama ng matagal. Kung hindi sana siya nawala, siguro may sarili na kaming bahay. Pero ganun siguro talaga ang tadhana. So from QC,
lumipat kami sa San Mateo, Rizal. Dito nagbago yung buhay namin. Mas dumarami na ang pagsubok. Pero kahit ganoon, masaya pa rin naman kami bilang isang pamilya. Hanggang sa dumating ang year 2025. Biglang nagbago ang lahat. Nang ma-diagnose si nanay ng isang malubhang sakit. Anong sakit? Cervical cancer. Stage 2. DJ Rocky at DJ Jello, merong cervical cancer stage 2 si nanay. At sa balitang ito, parang gumuho ang mundo namin. Kasi kahit nahihirapan naman kami, masaya naman kami. Okay naman kami. Kasi sama-sama kami. At hindi namin inaasahan na magkakasakit siya ng ganun kasi ang lakas-lakas naman ni inay. Kaya nga napatanong ako, paano namin haharapin ang pagsubok na ito? At napaisip din ako, magtatagal kaya ang buhay ni nanay? Sa mga nag-aabang po dyan, hello, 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 good afternoon, everybody, what's up, what's up? It's me, DJ Rakitera of Love Radio Manila. Gusto ko lang sabihin sa inyo na kung lang naman, kung gusto mong maging bingonaryo o kung gusto mo na manalo ng papremyo, kung gusto mong manalo ng 500 pesos, aba, sumali na sa Bingo Plus Pabuenas. Abangan mo lamang ang Facebook Live ko this May 15, Friday night, dahil meron akong bibitawang question of the week. Sasagutin mo lang yon at ang may pinakamagandang sagot siyang mananalo ng 500 pesos plus merch item mula sa Bingo Plus. At huwag niyo pong kakalimutan na bisitahin ang www.bingoplus.com para ikaw ay maging bingonaryo at i-like and i-follow ang Facebook page ng Love Radio Manila. So I'm spreading the winning dust para sa inyo guys at sana talaga maging bingonaryo na kayo. So ano pang hinihintay ninyo? Download the Bingo app, Bingo Plus app today at game responsibly. So kita-kits tayo on May 15 para sa Bingo Plus Pabuenas!
Ano yan? Happy Mother's Day, Mommy. Oh, greet Mommy, Happy Mother's Day. Happy Mother's Day, Mommy. We love... Ano yan? Hindi na tayo naka-live, diba? Kinat mo, Papa. Naka-live pa. Akala ko may papapanood ka. Okay. Happy Mother's Day, Mommy. Oh, greet Mommy, Happy Mother's Day. Happy Mother's Day, Mommy. We love you. We may not say it a lot, but we appreciate everything that you do, even the little things. Diba, Enzo? Diba? Ano yung video na yun? Saan kaya yun? Saan magmumula yung sounds? Anak ko yun Asawa ko yun Sobrang nakakatawa. Kasi tinitignan ko kung ano yung talagang dapat merong audio. Kasi sayang yung anak ko dun What do you mean goods na sila? Na tumutugtog na yung kailangan nilang patugtugin. Papa, try mo daw audio test. Happy Mother's Day, Mommy. Oh, greet Mommy, Happy Mother's Day. Kaya wala ngayon, meron yung tanong ko na nga kay Sarma. Diyan si Sarma. Sige, go. Yan na gumagana na yun. Wait lang paganahin natin dahil ang cute doon. Ang cute ng video na yun. Hi, Papa. Ano gagawin? Yung galing sa digital, ayaw marinig. Kaya na gumagana. Yung magpa-play sa TV, Papa. Gumagana siya kanina. Sa TV, audio nung galing sa digital na makikita sa TV mo. Oo. Sige nga, Boss Jay. Try daw. Sige, Papa, try mo na daw. Kaya wala ka. Fafa, try mo na daw. Happy Mother's Day, Mommy. Oh, greet Mommy, Happy Mother's Day. Happy Mother's Day, Mommy. We love you. We may not say it a lot, but we appreciate everything that you do, even the little things. Diba, Enzo? Diba? You may be bugnuted now, but you're bugnuted because you miss Mommy na, diba? Who's working right now? Diba? Anyway, thank you for keeping things smooth and safe. Even if sometimes pang emergency na siya. Yun lang, we love you and see you. Kaya nga
Grabe naman yan. Talagang, talagang ano ha, talagang may pa-video kayo talaga for Mother's Day ha. Thanks guys, I appreciate you and thank you sa aking butihing asawa at sa aking anak, no. So thank you very much. I appreciate it. Pero mas na-appreciate ko yan kung may lagay. Charot! Biro lang. Anyway, thank you. Cute, umiyak. Tawa naman ako. Umiyak. Ayun. Go, Papa. Grabe naman. Sinong humingi ng kopya sa kanila nun? Binigay lang po sa akin. So lahat sila hiningan nyo. Oh. Kala ko naman kusang loob ng asawa ko yun. Okay. Oh, ang nice naman. Nakakatuwa. Thank you din. Thank you, Miss May. Miss May. Kakatuwa. Pag talagang may ganyan, parang asisi ako. Kasi syempre, di ba? As a mom, as a new mom, iba rin yung feelings natin kapag ganito, di ba? Namimiss ko tuloy yung anak ko. Agad na miss ko. Nakakatawa. Agad na miss ko na. Miss ko yung anak ko. Ano na siya? Nag-juice na siya. Sabi siya. Marunong na siya mag-juice. Wait lang, ba't di ko makita yung ano? Tsaka sobrang bilis ng panahon, guys. Sobra talaga. You showed Daddy that you like watermelon. I like watermelon, Daddy. Yan o, nag-watermelon na siya. Yeah. Diba? I miss
He's my Baba. Thank you, Hello Kitty. Finish. Oh, you showed Daddy. You know. Melon. Ganun talaga ako pa rin. Watermelon! Sana hindi maarte yung siya ng anak ko. Tuntua siya sa watermelon kanina eh. So far, sa lahat ng mga pinapajuice namin sa kanya, ang hindi niya masyadong bet ay banana. Hindi niya masyadong bet ang banana. Meron akong picture na pinost sa sarili kong account. Tapos parang feeling ko, kamukha ko dito yung anak ko. You know? Diba? Kamukha ko yung anak ko dito eh. Enza. Ano yan, dude? Akala ko, Song of Your Life eh. Dude, meron tayong anong tawag dito? LKNB, dude. Ano yun? Dude, parang nangitim ka. Ang ginagawa mo sa buhay? Kaka-basketball. Na ano? Hi, Kaitin. Oo, Matthew. Oo. So, parang naman, si ano to? Yung pupunta dito. Sabi niya may gusto siyang kwento. Tapos parang gusto niya i-share. So, ang first kwento lang, kung gaano kaayos yung buhay nila. Hindi, I mean, mahirap. May mga hirap silang pinagdadaanan. Pero, ang mahalaga sama-sama naman sila. So, masaya naman sila, gano'n. Pero may darating at darating talagang pagsubok. So, paano nyo lalampasan yun? Pasok. Ano kaya, parang hahaba pa kaya yung buhay ng nanay niya? Matagal pa kaya niyang makakasama? Yun yung mga tanong. Dot! Nandito na si Jello. Baka may kachat ka dyan, ha? Kausap. Yun, tinan mo? Pag tinutokso natin, tinan mo. Bumibilis. Dudong itim mo nga. Ay, hindi naman. Wala kang mic daw. Yan, Hindi itim ka naman ko. yung super itim, dude. Pailaw ako, dude, para magbago naman. Kasi para may kung mabiktima maitim, tayo sa live. Kung maitim, it's my friend, Totoy Bato. Yan. Di ano lang to. Yan. Yun, Ako, dude, wag mo masyadong putian. Dude, yan. Bigyan mo ako ng buhay, dude. Bigyan mo ako ng buhay para may mabiktima tayo sa online.
Timayin mo online. Bigay to ni, boss eh. Boss ano? Boss. Boss mo. Hindi, si boss. Kasama mo doon. Talaga ba? Yan ba yung bigay niya? Yung Gano'ng ano niya. kayaman tong partner ko. Banis. Ano yan? Natutupi yan sa 8. 2, 4, 6, 8. Yun yung literal na tupain kita sa 8. Wait lang, sabi ni Kimi, baka lang dahil sa color ng shirt, color theory. Sige, tatanggalin ko na to. Teka lang. Oy dude, magunos dili ka. Ay, Hindi pa tamang panahon. Kala ko nasa outing na tayo eh. Baka hindi bagay sa iyo ang ganyang color ng red. Baka nga, no? Baka mas kasi 'di ba pag Mamaya white, papalit ako sa kotse. pag white dude ang ganda ng naggo-glow ka. Ay, ganun na. Magpapalit tayo ng white mamaya. Hindi. Kuha tayo sa kotse. Pero dapat actually bumagay sa iyo yung red. Alam mo kung bakit? Kasi labredo ko eh. Yes, tsaka lagi tayo nagsusot ng red. Yes, dapat talaga. Huwag nyo na akong bigay sa ibang kulay. Parang awa nyo na. Lagi ko na nga itong pinagdadasal. Nai-stress na nga ako eh. Totoo ba? Huwag kang mag-alala. Walang ibang kulay yan. Manalig ka. Sabi dito, white bagay sa'yo, promise. White. Huwag ka naman ibigay sa ganun, di ba, puti. Baka huwag ka sumama sa puti, dude. Mapunta ako kay Isko Moreno. Hindi na ako dito sa radyo. Doon na ako sa Hindi, mahirap yung kapag sa puti ka sumama, di ba? Sa kabilang buhay na yun. Oo. Huwag naman. Di baka hindi lang, madami lang akong Marami ka lang. ginawa ngayong araw na to. Di, baka kasi sobrang lagi nagbabasketball si Titan Jello eh. Boundary time na! Mamang Chuper! Mr. Driver na mahilig gumapang! Uy! Sa kalsada. Yan! May maganda kaming balita sa iyo kasi mananalo ka lang naman ng 1,500 pesos! Handog lang naman to ng ACS Charm Fabcon Purple Eternity! Kaya hindi ko na papatagalin, partner. Babanggitin ko na po ang maswerteng mananalo ngayong May 7, 2026 Thursday ng 1,500 pesos na may plate number na 158UWT. Uy, ba't ganun yung plaka niya? Anong minamaneho niya? Sa po siyang angkas driver? Uy, pati pala angkas driver. Pasok dito. Ay, oo naman. 2 wheels, 3 wheels, 4 wheels. Ayan. Pasok yan. Swerte, no? Swerte niyan. Pangalan. Congratulations kay Vernon Villanueva. Vernon Villanueva! Congratulations, Vernon! Punta ka na dito sa Love Radio ng kamit mo na o makuha mo mismo, magkadikit ang mismong palad nating tatlo ni Titan Jello. Nang malaman mo ang hinahanap mo. Oo, ang hinahanap niya 1,500 pesos! Sandog lang naman niya na ACS Charm Fabcon Purple Eternity. At sa mga kabisyo natin hindi natawag ngayon, di man pinalad, huwag kayong mag-alala kasi everyday naman po namimigay kami ng papremyo dito sa Love Radio. Kaya magpalista ka na o di kaya naman lagi ka lang tumutok sa 90.7 Love Radio. At kami po ay magbabalik. Kasama pa rin si DJ Rakitera. DJ Titan Jello. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailan pa bang i-memorize yan? Basic! Pasali daw. Kuya A, lista ka lang dito. Welcome lahat dito, Kuya A. Mahal namin kayong lahat. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's
Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Secret Files. Secret Files. Mga kabisyo, ang pagmamahal ng isang ina ay kailanman hindi kayang tumbasan ni numan. Sabi nga mga kabisyo, aanihin mo ang isang tahanan kung wala naman yung ilaw ng tahanan na nagbibigay buhay sa bawat sulok ng bahay. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang unang bahagi ng storya ng ating letter sender na si Matthew. Napakinggan po natin kung gaano niya po kasayang ikwento ang pagmamahal ng kanyang nanay at ng kanyang tatay. Hindi man perpekto ang buhay, pero kapag meron kang ilaw ng tahanan, talaga naman na napakasaya ng araw mo. Kabisyo, ikaw ba? Handa ka ba na tanggapin kung sakali yung ilaw ng tahanan ninyo ay mawalan na ng kinang sa bahay ninyo? Malalaman natin ang ikalawang bahagi ng istorya, mga kabisyo. Kaya tumutok lang po kayo at pakinggan natin ang mga susunod na magaganap sa kwento ng ating Rocky Secret Files with Titan Jello. Hindi namin inaasahan na magkakaroon ng malubhang sakit si nanay. Napakalakas niyang tao. Cervical cancer stage 2. Paano namin haharapin ang pagsubok na to? At sana humaba pa ang buhay ni nanay. Simula nang malaman namin ang diagnosis kay mama, inalapit namin siya agad. Sa pinakamahusay na doktor. Yung doktor na pwedeng makatulong. Nang sa gayon ay gumaling siya. Pero nalaman namin na may komplikasyon na pala sa dugo niya. At kumakalat na rin ang cancerous cell sa katawan niya. Kaya kahit gaano pa kahusay ang doktor na kuhain namin, nakadepende pa rin ito sa pagresponde ni nanay sa treatments niya. Radiation sessions, chemotherapy sessions, brachytherapy sessions. Lahat ng yun pinagdaanan niya. Then January 20, 2026,
Sabi ng doktor, lumiit daw ang bukol sa cervix niya. Dito nabuhayan kami ng pag-asa. Pakiramdam namin, gagaling na si nanay. Pero lumipas ang 1 linggo. Mangyayari pala. Ang pinakamasakit na bangungot ng buhay namin. Naka-work from home ako noon. Katabi ko si nanay sa kwarto. Natutulog siya habang ako naman ay nagtatrabaho. Maya-maya ay nagising siya. Inakyat pa niya ang mga sinampay naming damit sa kwarto. Nagbiruan pa kami. Binigyan niya pa ako ng biskwit para sa merienda. Nagtatawanan kami. Hindi ko lang akalain na yun na pala ang huling masasayang sandali naming kasama siya. Dahil makalipas lang ang ilang minuto, sumigaw si tatay nang hihingi ng tulong. Pagkaresponde ko kay tatay, nakita ko na nakatumba si nanay sa banyo at wala ng malay. Mabilis namin siyang isinugod sa pinakamalapit na ospital. At doon sa ospital, nalaman namin na nagkaroon si nanay ng brain aneurysm. Pumutok na raw ang ugat sa utak niya at nagkaroon ng internal bleeding. Tarantang-taranta kaming magkakapatid. Ganun din si tatay, tulala. Hindi namin alam kung anong gagawin. At habang nasa ospital kami, wala kaming ibang magawa kundi ang maghintay. Maghintay sa update. Maghintay na bumangon si nanay. Habang pinagmamasdan ko si nanay, naaawa ako sa kanya. Then bigla siyang dumilat. Tapos parang hindi niya alam kung nasaan siya. Maya-maya pa, napapansin kong hinahabol na niya ang hininga niya. Kaya sumigaw ako sa doktor. Sabi ko, iligtas niyo po si nanay. Ang sabi ng mga doktor, napakaliit na lang daw ng tsansa na mabubuhay pa si nanay. Sa isip ko, paano napakaliit may mga galaw naman si nanay. Nagre-responde naman siya kapag may mga ginagawa sa kanya. Pero according to the doctors, sa ganitong kaso, kailangan daw maoperahan agad sa loob ng 24 oras. Dahil kung hindi, posibleng maging brain dead na ang pasyente. Okay na sana Mauoperahan na sana si nanay
Kaya lang nagkaroon ng problema sa pagitan ng mga doktor tungkol sa consent and process. Sa puntong yun, nawalan na kami parang nawalan na kami ng pag-asa. Pero ang tatay ko umasa sa himala. Hanggang sa sumapit ang umaga. At tuluyan na kaming iniwan ni nanay. Gumuho ang lahat ng pangarap namin para sa kanya. Pati mundo naming pamilya. Para bang nawalan ng direksyon. Si nanay kasi yung klase ng taong lalaban para sa pamilya hanggang sa dulo. Masyado siyang mapagmahal, maalalahanin. At handa niyang ibigay ang lahat para sa amin. Kaya, wala na akong magagawa, kundi tanggapin na lang ang lahat ng mga nangyari. At siguro, kaya ako ginawa itong sulat na ito, para ipakita sa buong mundo kung gaano ko kamahal ang nanay ko. Nay, kung nasan ka man ngayon, sobra ka pa rin naming namimiss. 3 buwan na ang lumipas, pero hinahanap-hanap ka pa rin namin araw-araw. Alam kong kasama ka na ni Lord. Diyan, wala ka ng sakit na nararamdaman o paghihirap na nararanasan. Tingnan mo kami at gabayan mo pa rin kami, ha? Kami na ang bahala kay tatay. Sisikapin namin na mapasaya siya. Masakit lang isipin na hindi namin matutupad ang pangarap mong makasakay ka ng eroplano. Pangarap mo yun, di ba? Nauna ka lang talagang lumipad. Unang Mother's Day ito na wala ka na. Lahat ng okasyong daraan sa taong ito, maninibago kami. Kasi wala ka na sa tabi namin. Kaya nay, kahit sobrang sakit sabihin, hanggang sa muli nating pagkikita, miss na miss ka na namin. I love you, Nay. DJ Rocky at DJ Jello at sa lahat ng mga kabisyo. Sana ay kapulutan ng aral ang ibinahagi ko. At gusto ko lang sabihin na habang nandyan pa ang mga magulang natin, yakapin natin sila at iparamdam kung gaano natin sila kamahal. Dahil mabilis lang ang oras. Di mo namamalayan. Nauubos na pala ito. Maraming salamat DJ Rocky and DJ Jello. Sa lahat ng mga nanay, advance Happy Mother's Day. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Matthew. At ito, ang aking secret file. Dumoko.
na po ako eh. Opo. Tapos, tagal ko po rin mag-antay doon. Paano matagal ka nag-antay? Galing na po ako dyan. Talaga, hindi niya alam na nandito ka? Alam niya po magkikita kami dalawa. Okay. Tapos sabi niya, wait ko lang doon sa Star City yung bang until na wala. Talaga ba? Opo, tapos yung nagtanong-tanong lang po kami po sa news doon. Tapos nag-alpo sa amin yung invite. Aha. Tapos until na wala pa po. Tapos hindi rin po siya nagre-reply sa akin. Ano bang usapan niyo? Magkikita po kami dalawa. Siya po yung unang sabi niya magkita daw po kami. Anong gamit niya account? IG po, tapos sa Facebook po. Ano po ka muna? Okay lang po. Masaya ka naman. Yes, DJ. Happy ka, ha? Yes, DJ. Tagasan ka? Tagig DJ. Tagig ka pa. Yes po. So, supposed to be, magkikita kayo ni Jello. Opo. Kasi sabi niya, pagkita daw po, tapos i-invite niya daw po kami dito, tapos ipapa-shoutout niya daw po ako. So, nag-antay po ako. So, wala pa rin po. Na-reply. Opo. Baka kasi kanina busy siya. So, baka naman nakala niya ibang araw ka darating o alam niya ba na ngayon ka darating? Opo, alam niya kasi sabi niya rin po, may team building po kayo tomorrow. Opo. Tapos sabi ko, sige po, Titan Jello, today na lang po. Tapos? Ayun po, tapos bumiyahin na po ako papunta dito. Tapos? Tapos sabi ko, Titan Jello, chat na lang po ako pag nandun na po ako sa Star City. Sabi niya, okay. Tapos inantay ko na po, wala pa rin po. Tapos hanggang magtanong na lang po ako. And nahiya rin po talaga ako pumunta mag-isa dito. Pero dapat may kasama ka. Pa? Wala po. Sure ba na kasi yung kausap mo talaga sa IG? Sige, antayin na lang natin siya. Nandiyan naman siya eh. Baka hindi lang kayo nagkaintindihan. Siya to po, di ba? Patingin nga. Official Lil Vinci. Siya yan. Anong message nyo? Patingin nga. Teka lang. Dapat ba magsa-Star City kayo o ikaw lang yung magsa-Star City? Tayong dalawa po, inaya niyo po kasi ako. Na mag-Star City. Yes po. Ano bang sabi niya? Tara mag-Star City tayo, gano'n? Opo. Dapat sabi ko, sa Friday na lang Titan Jello kasi po yun. Doon po ako free. Kailan niya sinabi yun? Nung pa po, Wednesday. Patingin nga ng convo niyo, siya ba yan talaga? Wait lang po dito. Sige, go. Okay ka lang, ha? Okay lang po.
Hello. Yes, dude. Anak ka ng tipaklong ka. Wala lumabas. Ang pangalan niya Tasyang. Isyang yata yung pangalan nito sa IG. Tapos, sabi niya, pinangakuan mo daw siya na magsistart. Wait lang, dude, wait lang. May ano ka na ba dyan? Meron ka ng, anong tawag dito? Meron ka na bang t-shirt namin? Wala pa? Wala pa po. Ikaw yung kachat ko kanina. Yes po, DJ. Oh. Bali, pangatlong beses na kita DJ talaga. Saan? Nung una po, parang sa Stars. Ayan si Titan Jello. Busy siya kanina. Madami kasing ginawa. Kakaasar. Tingnan mo. Ay, ano ba to? Prank ba to? Dude, alam mo ba na talagang inaano kita? Diba? Pati na ako. Dude, kinakabahan ako kasi Love you, dude. kasi hindi kita. Mahal mo talaga ako, dude. Ha? Ginanti lang namin. Na-stress ako, dude. Hindi ko alam kung paano ako lulusot. Tanga mo! Sabi ko, dude, paano? Nangako ka ba? Patingin nga ng konvo mo. Dude, iniisip ko, paano baka hindi ikaw yon, diba? Binigyan kita ng benefit of the doubt, tandaan mo yan. Nag-Star City na nga ako. Nangako na Star City! Tapos, paano pa ako? Nagme-message pa ako dito. Di kita nilaglag. Sinabi ko na busy ka kanina. Yung mga nagko-comment sa YouTube, nasa na si Titan Jello, pinaghahanap mo. Tanga mo, nakakaasar ka. Thank you, guys. May pagganyan pala kayo. Happy Mother's Day! Dapat bukas pa yung DJ. Grabe naman. Thank you. Wala. Thank you. Kainin natin yan. Sige, lagay natin yan dito sa harapan para may Dude, dito mo patunayan na talaga di kita nilalaglag. We love you so much, dude. Kakaasar pa din. Dude, game na. Sa kanya ba yan? Okay. Sa pagkakataong ito, gusto ko lang sabihin na naprank ako ni Titan Jello. Ha? Habang naka-break po kami, pinrank ako ni Titan Jello. May dumating na babae dito, tapos sinabi niya na magkikita daw dapat sila ni Titan Jello. Ako naman, sabi ko, anong message ni Titan Jello na magkikita daw dapat sila ng Star City? Hindi ko mapigilan yung sarili ko na sabihin to. Tapos si Titan Jello sabi sa akin magsi-CR lang daw siya. Okay, sige, CR. Talagang saktong pagdating ng babae. Umalis si Titan Jello. Sabi ko, may fishy to. Something's fishy. Yung galawan mo, dude. Pang cheater. Alam mo yung may pang mga galawang babaero. Tapos kinabahan na ako kasi kachat mo daw. Tapos, sabi ko, shucks, ano sasabihin ko dito sa babae? Sabi ko, busy lang siya kanina. Sabi ko, dude, di kita nilaglag. Anyway, mabalik na nga tayo sa secret file natin. Ang bigat ng secret file natin Pero wait lang lahat po ng yun, ginawa nilang pamamrank para po talaga sa celebration ng Mother's Day. Yeah. Gusto lang nila ko talagang i-surprise at bigyan ng pagkain at bulaklak bilang selebrasyon ng Mother's Day. Salamat, Titan Jello. At salamat kay May at Tasyang
na nandito ngayon. Thank you ha. Sinurprise nyo ako at nabigla talaga ako doon. Pero grabe, hindi ako makaget over, dude, sa ginawa mo. Imaginein mo kung tunay talaga yon. Parang pipingutin talaga kita. Parang yun yung gagawin ko sa'yo kapag meron ka talagang babaeng tinataguan. Wala. Wala tayong ganyan. Ha? Lahat Kasi, ng mga ano natin, kung hinahanap natin. Kung sino yung legal mo, doon ako kampe. Doon kita ilalaglag. Lahat sila illegal. Anyway, partner, yun nga, no, napakaganda ng kwento na napakinggan natin kanina ni Matthew. Kwento ni Matthew na talaga namang napaluha din ako eh. Pag-usapang nanay kasi masyadong emotional. Totoo naman, dude. I mean, ikaw, parang every time nga na nakakabasa tayo dito ng secret file about a parent, especially a mother, nakikita ko nga na parang grabe din yung damdamin mo para doon sa mga taong nagse-celebrate or parang nangungulila sa kanilang nanay. And siguro talagang wala eh. Parang ako iniisip ko na lang talaga lahat tayo dun patungo eh. Tama. Paunahan lang talaga to eh. Pero dude, ako iniisip ko palagi, eto ha, ano na to, bilang isang nanay na to, na simula nung nanganak ako, o simula nung nagbuntis ako, na sana Lord, bigyan mo pa ako ng mahabang buhay. Na hanggat di ko nakikitang stable yung anak ko, wag mo muna akong kuhain. Ganun na yung iniisip ko ngayon eh. Na hanggat hindi ko nakikitang okay siya o yung mga magiging anak ko, wag niyo muna akong kuhain. Wag muna. As in, wag muna, Lord. Kasi kaya ko magtrabaho para kapag iiwan ko sila, medyo maayos yung buhay nila. At saka kung hindi sasapat na isa lang yung magulang eh. Alam mo yun, dude? Parang para sa akin kumbaga, bilang isang taong lumaki na present yung dalawang magulang ko, parang thankful ako na pinagsaluhan ng nanay at tatay ko yung parenthood, no, yung hardships para mapalaki ako. Tapos ngayon na magulang na ako, kapag napag-iisa ako physically sa bahay kasi lumilipad yung asawa ko, nare-realize ko na kung gaano kahalaga din yung presensya physically ng isang magulang. So, yung ako, mag-isa ako sa bahay. Tapos, alam mo yun, parang, shucks, pag physically mag-isa ka lang, parang nakakabaliw din siya. So, believe ako dun sa mga magulang na kinakaya nila, no, ang lahat. Mapag-isa sila o dalawa sila, and yung pinipilit talaga na humaba yung buhay nila para ma-raise yung kid nila ng maayos. Tama. Ako agree ako doon. Alam mo, saludo sa lahat ng mga nanay na ginagawa na ma-survive nila yung araw-araw para sa pamilya nila. Tapos single parent pa sila. Single mother pa sila. Saludo po sa inyong lahat. Hirap maging nanay Totoo. Kasi bukod sa anak mo, inaalagaan mo din yung mister mo. Kailangan niya ng aruga mo. Totoo. Diba? Tsaka parang unwritten rule or responsibility siya, dude, na dapat you hold it all together. Walang handbook no? Walang handbook, dude eh. Alam mo yun, yung parang people expect you to do this stuff. Tapos, ikaw, parang bigla ka na lang lalakas eh. Alam mo yung wala ka namang superpower talaga. Wala talaga yung, okay, eto, lakas mo Wala lang ganun eh. It's a self-journey kapag naging nanay ka na nadidiscover mo yung lakas mo. And kapag may lakas ka talaga, makikita yun ng mga anak mo eh. Feeling ko kapag na-mature na sila, ramdam nila kung ano yung lakas ng nanay nila Kaya yung mga tao, yung mga anak na nabibilib sa nanay nila o sa magulang nila, ibig sabihin nung nakita nila kung gaano ka katatag, gaano ka kalakas, gaano mo ginapang ang lahat para itaguyod yung pamilya ninyo. So siguro si Matthew, ganun yung nararamdaman niya, ng ka-proud siya. Ganun siya ka-proud sa nanay niya. Dahil ginawa ng nanay niya lahat Tama. para sa kanilang magkakapatid. Biro mo, pinagluluto rin sila. Bukod sa nagtatrabaho, alam mo yun, iba rin yung iba yung
feeling of loss kapag nawalan ka ng minamahal sa buhay. Tapos sabi niya pa, 'di ba, this is the first Mother's Day na hindi nila kasama yung nanay. Yes. Alam mo, totoo yun ha. Ang hirap mawala ng ilaw ng tahanan. Sobrang hirap. Kasi sabi nga daw nila, hindi naman sa lalaki din naman ako. Sabi nga daw ang tatay kapag nawala ang nanay, may posibilidad na maghanap or iwanan yung bata. Or minsan magstay yung tatay, magpaka-nanay din. Sige, ilabas mo muna yan, dude. Ilabas mo muna yan. Excuse me po. Nabilaukan ako, pinag-uusapan yata ako ng mga ng mga totoong babae. Pinag-uusapan ka ng legal mo. Natsuka ko bigla. May nakaalala sa'yo. Oo. Excuse me po, sorry po. Pero yung nanay daw, dude, ito yung kahit anong mangyari, hindi ka iwanan Oo naman. Hindi. Alam mo, yun yung nararamdaman ko ngayon. Netong naging nanay na ako. As in, yun talaga yung pinaka nararamdaman ko na parang hindi ako bibitaw sa anak ko. Kahit kailan, no? Kahit kailan. And kung sakaling mag-asawa siya, syempre, excuse me naman sa akin, diba? Hindi naman ako yung tipong nanay na, na parang masyadong atribida sa desisyon ng anak ko. Kapag kaya niya na magdesisyon para sa sarili niya, ahayaan ko naman siya. Pero hanggat hindi niya pa kaya, nandyan lang ako palagi sa kanya. Kaya sa mga kabisyo natin na mga anak dyan, napakahalaga na mapadama ninyo yung pagmamahal niyo sa nanay niyo. Kasi dude, naniniwala ko na may stages ang isang anak. May stages sila ng pag-intindi, pag-unawa, at pagmamahal dun sa nanay nila. Kasi sa umpisa, parang okay, mahal na mahal natin yung nanay natin kasi siya yung nagbibigay sa atin ng dede, gatas, ganyan. In order for us to survive. Ganun yung dynamics and relationship natin sa nanay natin Pero pag dumating na ng grade school hanggang high school, parang nandyan na yung biglang ayoko na, masyado na ako kinokontrol. Di ba? Parang at some point, hindi naman maganda yung term na hate, di ba? Pero minsan pumapasok yung term na yun doon sa sa buhay ninyo na parang ayoko nang ginagawa ng nanay ko, parang hini-hate ko siya, ganyan. O kaya parang hindi ko maintindihan na parang na-frustrate ako, mga ganon. Nakikita mo yung flaws ng nanay mo. Tapos hanggang sa tumatanda ka, tapos parang pag maraming sinasabi yung nanay mo, parang feeling mo, pinakikialaman yung buhay mo. Pero sa totoo lang, ginaguide ka lang Totoo. Diba? At ayaw ka lang niyang mapariwara. Naalala ko pa nga nun, dude, nung college ako, hindi ko talaga maintindihan yung nanay ko. Nanay ko yung pinaka-isa sa mga kontrabida. Pag nagpapaalam ako na magpunta ng debut ng kaklase ko, sasabihin niya, sama mo papa mo. Dude, nagpa-party na kami lahat-lahat. Yung tatay ko nandun sa labas as a chaperone. Inaantay ako na hindi malaseng. Dude, ganun yung level. 18 years old na ako noon. Pero dapat kasama ko tatay ko, kasama ko kapatid ko mga lalaki. Ganun. Gwardyado. Pero nung lumaki na ako after that, kasi nagdadabog-dabog pa ako nung time na yun. Hindi ko pa maintindihan yung pag-iingat na ginagawa nila sa akin. After that, siguro mga 20-something na rin ako nun. Nakagraduate ako. Mas lumawak yung pangunawa ko. Habang nagmamature ako, habang nagkaka-experience ako, at lalo na ngayon, netong naging nanay na ako, dude, I remember, nasa simbahan kami ng nanay ko. Nung nagbubuntis ako. Nakwento mo yan. Sabi ko sa kanya, Ma, sorry ha. Sorry talaga. Kasi ang hirap pala ng pinagdaanan mo nung pinagbubuntis mo ko, tapos lalaki lang siya, sasagutin ka lang. Sorry talaga, Ma, ha? Kasi legit ang daming hirap sa akin ng nanay ko, tapos sinasagot-sagot ko lang siya paminsan. Nung minsan sumasama pa yung loob ko. So, may realizations. And sa ngayon, sobrang love na love ko yung nanay ko. As in, sobra. And I couldn't imagine life without her. Kaya happy Mother's Day din sa nanay ko. And ganun ako mag-profess ng love ngayon, as in vocal ako. At gusto natin, 'di ba, sa mga kabisyo natin ngayon na maging vocal din kayo sa pagpapadama at pagsasabi ng pagmamahal sa mga nanay ninyo kasi hindi nyo masabi bukas kung kailan makalawa. Oo. Nabuhay pa rin ba yung nanay mo? Totoo.
Tsaka wag na wag natin papaluwain yung magulang natin. Kasi mahirap. Sabi nga daw kapag pinapaluwa daw natin yung magulang natin, mabigat daw sa buhay yun. Pero ako pinapaluwa ko yung nanay ko. Saan? Pinapaluwa ko siya kasi sasaya. Siguro binibigyan mo na 10,000 pesos. Hindi lang 5, kundi, ay, excuse me po. Ikaw may nasasamid ka, tapos ako dumidigay. Kung meron ngayong gabing ito, ha? Napag-uusapan tayo natin ng mga bisita natin sa Kaya labas. nga eh. Ay nako. Pero, yun, magpaluluhay. Ngayon ko lang narinig yan. Oo, wag papaluwain. Mabigat sa buhay. Totoo yun. Sabagay. Dapat naman hindi talaga tayo nagpapaluha ng ibang tao. Huwag tayong intentional na makasakit ng damdamin ng magulang natin. Although, may mga pagkakataon din talaga na sasagot ka kasi may mga... Tao lang tayo. Oo. Tsaka may paniniwala din kasi tayo eh. Totoo. May opinion tayo na minsan hindi rin tugma doon sa opinion nila. Totoo, dude. Tsaka, syempre, yung paniniwala nila, yung mga panahon pa ng kopong-kopong. Oo. Diba? Tsaka yung mga sabi-sabi lang, diba? Doon sa nila naniniwala. Eh, syempre ngayon, yung mga, I think, generation natin, diba? Medyo mas mulat tayo ngayon doon sa mga facts at hindi. Tama. Diba? Dapat paniwalaan. So, doon nagkakaroon ng clash eh. Pero at the end of the day, ang pinakamahalaga dyan, mahal pa rin natin sila at mahal pa rin nila tayo. So, be expressive, guys. Ngayong, hindi lang ngayon. No? Every Araw-araw. Pwede maging Mother's Day. Totoo. Araw-araw pwede mo sabihin na I love you ma, thank you ma. Sa mga simpleng ganun lang. Totoo. Malaking bagay para sa mga nanay yun. Yes. Impactful, kumbaga. Yes. Bukod sa yakapin mo nanay mo, diba? Ano ba naman yung abutan mo ng 1,000, diba? Yeah. Pataas, no? Sampalin mo ng 10,000 yung pagmumukha. Ingay mo palagi. Aray ko! 10,000! Ang sarap, kabila pa! Ganun. Ganon. 10,000 ulit, 20,000 na to. Sapakin mo ba ako, anak? Sapakin mo ba ako, anak? Gusto ko yung sundok, anak. 100,000. Sapak mo ako. Sapakin mo. Uy, meron ngayon yung ano, di ba yung sa cake, di ba? Oo. Yung surprise cake, Oo. yung kapag may hinila ka, tapos biglang money cake pala, Yan. di ba? Punong-puno ng pera yung ano, cake, no? Ano, may mga uso pa yung bulaklak, yung bouquet. Yan. Di ba? Money bouquet. Tagi 1,000, no? Totoo. O, hindi kung medyo tipid-tipid ka, tigbe-20. Yan. Daming paraan ngayon para mag-express ng pagmamahal sa magulang hanggat nandyan pa sila. Totoo yan. Hanggat nandyan pa yung mga nanay natin. Yun lang naman, kabisyo. Anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to us sa raketera@gmail.com. Kami po yung magbabalik para sa programang Top Secrets, kasama pa rin ang Basa Princess DJ Raketera. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic! Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Kasi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, okay. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano. Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto mo na? Tagay. O sige. Tagay! Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ang
kasagutan ng kasagutan Radyo ng- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang naisip. aming naisip na sagot ay sobre. It's kalu. pupunta sa Oo-Radyo. Ako yung may suggestion. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa iyo, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Sorry. Tokwa! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Tagay! Tagay! Bakit may kagat? Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa kape. kape. Sa mainit na kape. Wala, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, Ay, kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo Para okay na patas. kami. Para Kami patas. sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulami! Ano yung sinasabi? Ano? Bigani! Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulami! Pasensya na at may nakakuha ng eksaktong. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bat. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Oh, sarap! Nakasagutan. Ay, Wow! Empanada! Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa iyo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba, hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Maskin! Ganito ang paghahawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Masarap to. Makaking nalang-nalain natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. 3, 2. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng Pag-iisip. mga ibon. Pantakot ng ibon sa Ay, bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa Oo-Radyo. Tayo. Ito dapat. Yes! Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung Ayan. magko-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung ano mo, Paris mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Ayan, nice. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam.
Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala ka na? Nangongopya. Ang score ay mapupunta sa oras. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radyo. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo. Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay. Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag. nang manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung nangulelat kayo. Oo, Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangongopya. Nangungurak. Nangungopya. Nogura ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga, ngayon. maligayang Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Konyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo.
Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, baka kasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Lobo. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo kay paglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Paway ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? Ma'am, B.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Huwag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako nireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo kong buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo. Si Arnel, kaya. Oo, ilalaban ako dito ng putukan tsaka basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ka, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat.
Motor mo ba yan? PCX na po sila. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabihin mo. Opo. Sabi niyo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa AFAM. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30 po. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, magmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Kaway ka 30. Hello? Andito ako sa may ano. Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka po, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aampas ka ba? Saan ka ba? Pwede lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabi mo. Sabi mo lang, mahal ko siya. Dali lang, dali. Delikado yun. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Nakita ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo, kumayaway ka sa camera. Kaway, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba ako ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ano pangalan mo, kuya? Bonjing po. Bonjing eh. Ano kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon alam ako? Oo, 60 na to pero parang 45, oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakahal po ako, kaya nabubuhay ako eh. Mahal ko yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Pakakasal lang po yung anak niyo,
Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing? Mahal mo din ako. Mahal ko. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, single. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. Ay, paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera. Metro's #1 Love Radio. Basic! Hello there. Hi guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone. Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RG? Wala kaming Let's choice! Go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niyo ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Ano sa container na eh? Ilalagay sa... Ilalagay mo daw. container. Siguraduhin mo talaga, Tanya, Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo, ha? Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito, girl, Okay, ito, yan. Lagay mo tayo yung rice, dyan. Ito yung rice. Yan, tama? Lagay mo pang, sige pa. Ay, buhos malas. Sasagad ko na ba? Lagay mo lahat. Okay na. Ayan na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapon. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng konti lang talaga ko! Bukas na to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway, Oh. Nga! Okay na yan! Okay na yan! Okay na? May Okay na yan! nalagay na. Okay. And then, ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay! Okay, and then you... Lahat na ba? Lahat! Hi! Guess na, alam mo, lahatin mo na. Wait! Wag daw pala! Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! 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 Marana! Push! Push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More. Ayan. Sige. Sige, more. Sige. Ganyan. Todo mo na yun. Sige, okay na yan. Alam mo, okay na yan. Performance level, okay. Alam mo, And then- More, hindi kita narinig by the way, ha? Wala pala narinig. More, wait lang. Okay. May spoon na And then- naiwan sa loob. O tapos, next. Diyan ka nga! Next is... Okay. Panakarap pa! Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! Bigyan dito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa. Ito tapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, naghugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita I'm kung calm. saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, Tapos mo na get ba? one.
Get one, tapos pasubo isa. Okay. Lahat sila, porkin. Lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! Uy, yung ano, do not eat. Durugin mo like Si Mama yung do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Bago mo ilagay Ano dapat. yung sabihin nun? Wait! Wait! Tanya, dyan ka lang! Marahimik! Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos ka. na si Mama pang... Ito. Oh, okay. Yes. Yan. Oy, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. Like that. Pwede na yan. Subo mo kay Tanya. Subo daw yung sabi ng prompter natin. Pasok mo. Maria, makinig ka. Maria, makinig ka muna. Makinig ka. Yes. So, may nahulog yung silica package. Oo. May nahulog sa loob. Okay. So, anong gagawin Put your ko? hand down into the bowl. Tapos, sorry. Yeah. Lower, just one hand ang kailangan mo. Left hand. Yan. Move it to the left. Lower. Sorry. No. Sige pa. Yan, down. Put it down. Yan. Bata! Yan, okay. Punta na lang sa June. Okay, stop. Mamaya na yung ginagawa. Ano na gagawin? Gutom ka na ba? Gutom naman Okay, to. what you do is, you put your left hand in the front, and then move it to the left. Left pa. Yan, kunin mo. Yan yung June. Okay. Tapos lagay ka ng onti. Get the spoon. Okay. Yan. Okay na. Sige. One more. Okay na yan. Sige, okay. Tabi mo na yan. And then, the sriracha. And then, okay. Put your hand. Yeah. Ay, Wag! Ito na. Okay, pwede rin naman. I mean, it's also effective. I mean, gano'n kadami? may spout, pero okay lang rin naman. 1, 2, 3. More! One more. More! Yes! Yeah, okay na yan. Okay. Akala ko tapos na eh. Kumain na kayo kanina. Kung may sinasabi ko sa akin, hindi kita marinig. Balik tayo sa yung seaweed packets. Okay. That is right behind. Oh, no! Oh, I could love you so much. Tapos, gagawin na nating seaweed wrap. Okay. Hindi ba? Dudurugin na naman. Okay, Dudurugin na naman? pang garnish. Okay. Yeah, kunin mo lahat. Durugin mo. Madumi ng kamay mo. Huwag ka nang maarte. Yan! Oh, lakas mo na itong galit mo kay DJ Shiny. Yan. I-shoot mo sa bowl, ha? Okay, may nalaglag. Okay. Can you zoom in into this? Tingnan mo. Hindi halo. Hindi na halo, pero okay lang. It's fine. Bakit lahat Susubuan niya na ako. nilagay? Hindi ba dapat may matitira Kausa mo ba ako? Alam mo ba hindi kita naririnig? Ha? Oo. Say oo. Is she speaking to me? Because... Kasi di ba dapat may isa na pang-rap? Tapos, To bakit your lahat nandito na sa loob? mama. Di ba gaganyan? Tapos, In ano? the... Okay na to? I'm on your left. Ay! Anong lasa? Not bad, ha? Ang laki nung kay Tonya. Ang laki. Kayang-kaya ni Tonya yan. Kaya niya to! Pasok mo. Isang subo. Laki, grabe. Huwag ka madumihan. May kinakain ka mas madumi dyan. And finally, ikaw. Kailangan mo rin sumubo. Yeah. Sige, Yes, dahil of course. ako gumawa nito. Dapat nga ako yung tumitikim eh. Kasi ako gumawa nito. Yung, ang laki rin. Kayang-kaya ni Morena yan. Happy na ba kayo sa pinagagawa niyo sa amin? Okay, now it's time for you to take off your blindfold. Ha! Again, Josie songs, by the way. Fairness, sarap, kinaman. In fairness nga, oh. Kaso tingnan mo. Tingnan niyo muna. May nahalo, yung iba. Finish fried. Yeah. May kasamang silika at packet pa yan kanina. Uy, not bad. Oo, ayan. Thank you for watching, everyone! Thank you! Metro's number Nasaan jowa mo?
Konyo, asan jowa mo? Charot. Bakit ganun? Ayaw mag-upload. Ayun. Uy, kain tayo. Uy, ang sarap naman nito. Live in. Uy, dude, ang sarap oh. Sweet so. Go dude, sa'yo yan dude. Dahil Mother's Day pa. Sa'yo yan dude. Pagod na ako. Yung nag-isip ako kung alin dito yung unang kong kain. KitKat na lang. Dali na, sa pagsaluhan natin, walang kakain nito, promise. Pag sa bahay, ang kakain na nito nanay ko. Pero yung nanay ko, mataas sugar nun. So, hindi na tayo mag-sugar. Hello? Hello po. Hello po. Good evening. Good evening po. Kamusta muna po kayo bago natin umpisan itong call na to? Okay lang naman po. Okay po. Masaya kami na mapakinggan namin na okay ka lang. Ma'am, familiar po ba kayo sa aming programa? Opo. Okay po. Ma'am, ako po pala si DJ Titan Jello. Hello po. At kasama ko po dito si DJ Rakitera. Hello po, DJ Rocky. Good evening. Para magkakilala tayo dati pa. Pare. Lagi po akong nakikinig dito kasi ilang beses na po akong gustong mag-try na mag-share. Pero bakit ngayon lang? Ngayon lang kasi, paano ba? Connected to dun sa ikakwento ko. What do you mean connected to sa ikukwento ko? Kasi, nung last month ata akong nag-contact dito, nagkabalikan kami ulit ng ex ko. So, last month tumawag ka na, tama? Opo, dapat nakaschedule na ako kaso ang nangyari, hindi natuloy kasi nagkabalikan kami. Ngayon, ano na nangyari sa inyo? Napaka-chismoso ni Titan Jello ngayon. Ano? Nakita lang na ang ganda ng babae. Hindi, parang kaboses niya yung kaibigan ko. Hindi po, talaga. Babae ako pero boses lalaki lang. Oo nga, parang nga naboboses. Siyempre, naging marupok po tayo, ganun. Sige, mamaya kwento mo yan sa amin ha. Okay po. Ito ba yung kukwento mo sa amin mamaya? Yes po. Sige ma'am, ready ka na ma'am? Okay po. Okay, standby lang ma'am. Okay po. Never ask me. Aray ko. Okay ma'am, ready na po tayo. Okay po, ready na po. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras na muna po natin sa buong Kapuluan is already 11:07 PM at kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. At kasama mo ang Basa Princess DJ Rakitera. And welcome to the program Top Secrets. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan. Bagkos kay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. At sa pagkakataong ito, meron na po tayong Top Secret Sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na po natin siya. Magandang gabi. Magandang gabi po. Hello.
Hello po. Good evening. Good evening, DJ Rocky and Titan Jello. Ano pong pwede naming itawag sa'yo? Rina po. Pakiulit-ulit? Rina. Rina! Rina, ilang taon ka na? 26 years old po. 26. Sang lupalop ka naman galing, Rina? Manila po, Manila. Manila. Alright, Rina. 26 from Manila. Ano ang top secret mo? Ang top secret ko po is yung ex ko na binabalikan ko ng 5 times. 5 times na. Yan po. Nagkakilala kami way back 2022. Sa isang app siya. Live stream app. Tapos, ano po ako nun? Bali, single mother po ako. Nung nakilala naman niya ako, alam naman niya po na may anak ako, ganyan. Pero that time po kasi nung nagkakilala kami, meron po akong boyfriend for 6 months na AFAM. Tapos, ang nangyari po, binrake ko yung AFAM para sa kanya kasi naramdaman ko na mahal niya ako, na mahal ko din siya, ganun. Okay naman kami in the first year. Nung first year namin, anniversary namin, mag-anniversary kami, nalaman ko na meron siya nilalanding girl. So dahil tatanga-tanga tayo, pinatawad ko. Tapos second anniversary, okay. Yung third anniversary, doon po kami nagkaroon ng conflict. As in, nasira talaga ako. Kasi, nag-work na ako noon. Tapos, nawalan ako ng landas kasi nag-break kami. Tapos, mas pinili niya yung girl. Tapos, yung girl na pinili niya, merong 3 anak. Mas pinili niya yon. Tapos, nung pinili niya yon, di naghiwalay kami. For siguro mga 1 month lang kami naghiwalay. Nagkita kami sa isang birthday ng relative niya kasi mas close ako dun sa mga pamilya niya. So, malapit lang din naman sa work ko, pinuntahan ako ng relative niya, sumama ako. Pero knowing na alam ko talaga nandun siya. Kasi kapamilya niya yun eh. So, alam ko na nandun siya. Pumunta ako doon hindi para sa kanya. Para makita siya. Pero meron akong sa sarili na gusto ko makita mo ko na ganito na ako. Nung nagkita kami noon, nung balik ulit yung feelings. Pero kahit paano kasi noon, medyo nakakausad na ako ng konti. Tapos, kinumpronta niya ako, ganon. Tapos sabi ko nga sa kanya, parang niloko-loko ko siya. Sige, kung gusto mo, ano na lang tayo. Magkakilala na lang tayo or magkaibigan. Tapos, hindi siya pumayag. Tapos, siguro nahulog ako. Mahal ko pa rin kasi siya that time eh. Tapos, naging kami ulit for the second time na. For the second time, tapos after ilang months ulit, nag-break ulit kami. Sa pangatlong beses. Na lagi niya akong niloloko sa mga, basta cheater siya. Tapos lagi niya akong niloloko. Hindi niya ako niloloko nang nakikita ko siya actual. Pero yung instinct ko kasi, alam ko sa lahat ng pagdududa ko lahat sa kanya, lahat yun tama ako. So, yung tipong pati mga kaibigan ko, sinasabihan ko, napakatanga-tanga mo sa lalaking yan. Hindi worth it ipaglaban, ganon. Kasi ako yung tipo ng tao na hanggat kaya ko, paglalaban ko siya. Pero, eto nang fast forward na tayo, ito ng April 9. Sabi sa'yo, gabi na walang araw. Nakita ko ulit for the 5th time. For the 5th time, ganun lang din. Babalikan, magbe-break. After naman, ganyan, magkakabalikan ulit kami. Etong huli, ako na mismo yung nakipag-break sa kanya na hindi ko na kaya kasi nauubos na ako. Yung parang feeling ko, wala na akong pagmamahal sa sarili ko. Na parang feeling ko, nalilimos na lang ako ng pagmamahal niya. Which is na pag tinatanong ko siya, sabi naman niya, mahal niya ako. Pero nakipagbalikan siya, diba? Ilang beses? Pero ngayon, hiwalay na talaga sila. Panloloko sa akin, parang hindi na siya. Ito pa lang. Sorry, nangyari to kasi baka lasing lang o hindi eh. Nagiging habit niya na nalokohin niya ako. Kaya
ngayong huling hiwalay namin, sinabi ko sa sarili ko na kahit masakit, kaya ko, dapat kayanin ko kasi mas pipiliin ko na ngayon yung sarili ko. Kasi lagi ako nasasabi ng mga kaibigan na napakatanga-tanga ko. Di na worth it, di naman siya worth it paglaban, di ka naman pangit, maganda ka naman, pero inuubos ko daw yung sarili ko sa taong yun. Oo naman, maganda ka naman. Nakita ko yung picture mo eh. Si Titan Jello, nagpapakyut yata sa'yo eh. Kasi nakita rin yung picture mo eh. Charot lang, may darot. Rina. Po. Hindi na kayo nag-uusap? Hindi na po. Pero kasi, nung nakarang linggo, ini-stalk ko siya. Napakatanga-tanga. Ini-stalk ko siya. Pero, napagdesisyonan ko na this day, ngayon, inubos ko muna lahat ng luha ako kanina. Dinilit ko na lahat ng mga memories, lahat ng mga picture, mga video namin ng mga moments namin, gano'n. Pati siguro yung mga damit na nanggaling, yung may memories sa kanya. Oh. Sinunog ko na lahat. Uy, anong damit yan? Yan ba yung may lace pa? Yun ba yun? Yung may lace? Oo, yung mga gano'n. Sinunog mo na yon? Sinunog ko na. Ano bang kulay ng mga sinunog mo na yon? Purple. Red. Red! Basic yon, red. Ano pa? Red, tapos black. Oh, yung mga sizzling hot. Ganon yung level. Okay, so sinunog mo na. Ano pang mga sinunog mo? Lahat ng mga damit. Ganon. Lahat ng mga damit na makakapagpaalala sa kanya. Bakit? Madalas ba siya bumibili ng damit mo o binibili mo para sa kanya? Give and take lang. Ito magandang suotin to. Gamitin mo to sa gabing ganito ha. Ganon. Opo. Ganon. Wait lang. Parang ilang beses mo kamo, 'di ba? Sabi mo kanina, ilang beses mo kamo binabalikan tong lalaking to kahit cheater siya. Pwede mo bang i-describe kung anong itsura nitong lalaking to? Pogi ba to? Pogi siya, malakas appeal, matangkad. Oy, matangkad. Anong height? Siguro mga 5'9". 5'9". Matangkad siya. Ikaw, anong height mo? 5'4" lang. 5'4", 5'9". Papantay pa rin naman yan. Kapag? Kaiga kayo. Ayun nga, yun ba? Isa pa. Bali, Ano to, isa pa? bago kami naghiwalay, with the twist, bago kami naghiwalay, kasi April 9 yon. So, April 8 ng, tanghali ako nakapag-break. So, April 8 ng madaling araw, may nangyari sa amin. Kahit alam ko na, pero hindi ko pa siya kinumpronta that day, nung nalaman ko, may nangyari muna sa amin, kasi nakainom ako nun. Kasi nangyari sa amin. Tapos pagkagising ko, siguro pumitik ako. Tapos yun. Bakit hinayaan mo yung sarili mo na may mangyari pa sa inyo sa huling pagkakataon kahit alam mo na parang ayaw mo na talagang makasama tong taong to? Hindi naman siguro, DJ Rocky, na ayaw ko na makasama. Pero parang naawa na ako sa sarili ko na. Kasi lagi na lang ako nagpapatawad. Kasi lagi akong may what if, babait siya, what if na Magbabago siya. Magbabago siya. May ganun ako. Sabi ko nga, kahit alam niya yon na, sabi ko, siguro sulitin mo hanggat mahal kita, kaya kitang patawarin. Pero wag nang mapunta sa sitwasyon na yung hindi na kita mahal. Kasi kahit anong balik mo nun, hindi na talaga kita babalikan. Grabe ka pala Rina magmahal, no? Talagang all out. Sasagadin, uubusin. Diba? Sasagadin, uubusin ng lahat-lahat. Pero kasi DJ Titan Jello, napaisip na rin kasi ako niyan in a month, last month na
parang hindi na siya tama, na parang nararamdaman ko na maglolo ko siya. Kawawa na naman ako kasi nung naghihiwalay kami, hindi ako nakakakain. Laging ang body ko lang is puro alak. Yung parang naging pangit lifestyle ko nun. Pero ngayong nag-break kami, tong break up namin na to, hindi ko nakita yung sarili ko na ganun ako. Umiinom ako, oo, kasama mga kaibigan ko. Pero hindi ako umiiyak na naglulumpasay kasi iniwanan niya ako. Masaya ako. Pero minsan, syempre, may times na nalulungkot ako. Lalo na, kunyari, yung mga nakasanayan mo, hindi na ginagawa sa'yo. Ano yung mga nakasanayan mo? Ano kasi siya mahilig siya magluto. Mhm. So, minsan, kunyari, corned beef, kaya niyang gagawin niyang kalderetang corned beef. Yung mga kakaiba, ganon. Yung mga pagluluto ka niya, kahit ayaw niya na lumalabas kami sa labas. Gusto niya laging luto lang sa bahay. Ganon. Yun. Siguro nasanay ako dun sa pagkikare niya sa akin. Pero Nagluto, ngayon, no? naisip ko na parang hindi naman tama na siguro na nauubos na ako. Parang naawa ako sa sarili ko. Mhm. Ano ba yung klase ng lalaki na gusto mong makasama ng pangmatagalan? Sabi ko, loyal, mapagmahal, yung aasikasuhin ako. Siyempre, una din dun yung mamahalin yung anak ko. Siyempre kasi, bago naman niya ako mahalin, dapat mahalin niya muna yung anak ko. Kasi nga, single mom ako. Ayun. Tapos, may takot na sa Diyos. So ngayon ready ka na? Ngayon po, masasabi ko na merong nakikipag-usap, pero parang gusto ko hanggang usap lang muna. Parang hindi ko siya, ayoko entertainin, kung parang landian lang muna tayo, ayoko munang mag-settle ng relationship as of now. Taray nung landian lang muna tayo, no? Rina, kung sakaling mag-reach out etong ex mo sa'yo, kakausapin mo ba siya o hindi? Sabi ko po sa sarili ko, hindi na. Dapat. Mhm. Kasi ilang beses na to. Hindi siya isang beses, 2. 5 beses. Mhm. Masyadong Paano kung masakit. kumatok siya sa pinto ninyo, tapos sabihin talaga sorry, tapos may dala pang luto niya na kalderetang corned beef? Oh. Mainit-init pa, papapasukin mo ba siya sa bahay ninyo? Paano ba? Hindi ko din alam eh. Gusto nga rin manghingi ng opinion sa mga ganong bagay. Na kung sakaling bigla siyang mag-sorry-sorry sa'yo, sasabihin niya na magbabago na siya, at Ayun last nga. na to. Paano yun? Paano mo i-handle yun? Ayun nga, DJ Rocky, parang ang hirap magsalita ng tapos. Kasi Oh. alam ko sa sarili ko na kahit papano, mahal ko pa rin siya. Pero sana nga, pagka napunta na ako sa sitwasyong ganun, sana hindi ko na siya mahal. Sana wala na akong pagmamahal na maramdaman. Tapos nakikinig pala siya ngayon, no? Hindi, puntahan ko. Oo. Ganun, no? Mali mo na, naririnig niya ako. Nanonood pa naman yun. Ah, talaga? Kasi minsan nakita niya na, ano to, ba't may ganitong tawag dito? Tumatawag ka dito. Sabi ko, ay hindi. Nag-try lang ako. So, humingi ka ng opinion sa amin ngayon kung anong magandang gawin kung sakaling etong ex mo biglang sinusuyo ka, sasabihin na magbabago na siya, ganon. Opo, kasi, paano ba? Nakita ko kasi, dahil itsura akong palaka, nakita ko na dun sa app kung saan kami nagkakilala, meron na siyang katawagan na misis. Meron na siyang, siguro girlfriend niya na. Pero kasi, girlfriend niya na, misis na tawagan nila. Mr. and Mrs. na. Ganon. Parang inaano ko na sa sarili ko na, kailangan mo nang tanggapin, be, na wala na talaga kayo. Pero sabi ng mga iba na, sabi ng kapatid niya na, ako, di naman ako naniniwala sa breakup niyo na yan eh. After a month, after ilang buwan, pag na-miss ka na niyan,
pag namimiss niya na yung alaga mo, babalik na sa'yo yan. Yun nga, nasanay na kasi siya na pagka namiss niya ako, may babalikan siya. So ano talaga yung gusto mong marinig ngayong gabi? Kung ano, kasi hindi ko alam kung paano mag-move on sa ganong bagay. Na which is, nagkaroon naman din ako dati ng boyfriend, yung tatay ng anak ko. Pero, yun kasi parang naramdaman ko, bigla na lang nawala yung feelings ko. Yung pag nag-I love you sa'yo, nag-uusap kayo, wala nang spark. Yun yung naramdaman ko sa relationship namin ng tatay ng anak ko. Ngayon kasi kailangan ko talagang i-pull out yung sarili ko, yung nararamdaman ko dun sa taong mahal ko. Na dapat hindi na kasi ilang beses ka na niyan sinaktan. Kasi yung paggawa ng choice, 'di ba? Hindi isang beses 'yan gagawin eh. Sa bawat sandali, sa bawat minuto, sa bawat segundo, sa bawat araw na dadaan sa buhay mo, you have to make that one choice. At itong choice na to, yung bitawan talaga tong taong to. Kung consistent ka ha. Kasi hindi porke nakipag-break ka na sa lalaki, 'di ba? Yun na yun eh. That's the end of all. Hindi. Yung pinakamahirap na parte dyan, yung panindigan, yung desisyon mo na yun. Nahiwalayan yung taong yun. So, anong gagawin mong paraan para talaga mapanindigan yun? Yung desisyon na yun? Tama lang po ba na i-delete ko lahat ng contacts niya, even pati yung pamilya yung family member niya na naging good sa akin? Makakatulong ba yun sa'yo? Hindi ko po alam kasi nung mga dati naming break na hindi ko naman binlock yung kapamilya niya. Parang napapastok pa rin ako kung anong ginagawa nila, kasama ba yun, gano'n. Which is alam ko naman yung pinalit sa akin nasa ibang bansa. Siguro, ayaw niya na talaga. Kaya parang inaano ko sa sarili ko na kailangan ko nang tanggapin na wala na talaga, na hindi na. Lagi kong iniisip. Kaya mas pinipili kong maging masaya araw-araw, pagising ko. Parang sinasanay ko na yung sarili ko. Na hindi ko siya maisip. Ayun po. Rina. Po. Ilang taon na anak mo? 8 years old. 8 years old. Kamusta naman ang bata? Okay naman po. Sino Pero nag-aalaga? minsan hinahanap niya etong guy na to. Sino nag-aalaga? Ako po. Kasi nung kami pa, siya yung naging father figure nung bata. Siya yung parang kinalakihan na tatay, ganun. Pero alam naman ng bata na hindi siya yung tunay, hindi yun yung tunay niyang tatay. Pero minsan kasi nanganap niya kasi nasanay siya na lagi niyang kausap, ganun, napupuntahan siya, nagkikita kami, ganun. Na parang ngayon nagulat siya na biglang wala na. Nag-aaral na yung bata? Opo. Anong year na? Grade 4 po sa pasukan. Tapos, ikaw nag-work ka? Opo, nag-work. So, pag nawawala ka, sino nagbabantay? Sa family ko po. Kapag may boyfriend ka, madalas ka bang umaalis? Hindi naman po. Pagka minsan magde-date kami lang, pero minsan magde-date kami, 3 kami. Minsan minsan pagka kasama naman din yung bata. So, ang tanong mo sa amin dito, kung tama ba na layuan mo na tong ex mo? Tama Opo. ba na pati yung pamilya niya na naging mabuti sa'yo ay layuan mo na rin? Tama? Opo. Unang-una, tama si partner kanina, yung tanong niya na kung tingin mo na yan ang magpapagaan at magkakat ng relationship ninyo ni Guy,
at para hindi mo na siya makausap, tapusin mo na. Pero aanuhin mo yung pag-delete ng number kung kabisado mo naman. Aanuhin mo yung pagbablock sa Facebook kung i-unblock mo naman. Dapat, kung talagang magdidesisyon ka ng bagay na gusto mo nang lumayo, dapat talaga buo yung loob mo, buo yung desisyon mo. 'Di ba? Dapat alam mo sa sarili mo na etong desisyon ko na to ay hindi lang para sa sarili ko. Etong desisyon ko na to ay para din sa anak ko. Dahil hindi lang ako dapat ang nagdidesisyon. Dapat kapag nagdidesisyon ako, dama yung anak ko na ngayon. Dahil unang-una, pwede makaapekto yan sa bata. Yung ganyang hindi healthy na relationship, yung nakikita niya sa magulang niya. Na paiba-iba or kung hindi man paiba-iba, iisang gay man pero nawawala, bumabalik, nawawala, bumabalik. Medyo may epekto yun sa bata. At ayaw natin mangyari yun dahil hindi naman po gusto ng bata na medyo ma-confuse siya or maguluhan siya sa pangyayari na bakit ganito yung nanay ko? Bakit yung nanay ko hindi maging maayos or laging consistent sa isang guy or sa tao na to na makasama niya hanggang dulo? Antay mo pa ba na tanungin ka ng anak mo? Hindi na po. Pero kasi yung anak ko na niya na nung this past few weeks feel ko nararamdaman niya ako kahit hindi ko pinapakita sa kanya na umiiyak ako, malungkot ako. Feel ko nararamdaman niya ako. Nagulat na lang ako one time. Yumakap siya sa akin. Sabi niya sa akin, Mami, wag ka nang malungkot. Okay lang kahit tayong dalawa lang. At tapos lagi niya ako sasabihin, umiiyak ka na naman, wag ka na malungkot. Okay lang na tayo na lang. Which is tama din yung bata. 'Di ba? Baka kasi nakikita niya rin sa'yo, Rina, na nahihirapan ka din. Kasi ikaw makakapagsabi niyan, Rina, na mas mabuti ba na kapag may partner ka? Mas gumagaan ba? Mas nagkakaroon ka ba ng peace of mind kapag meron kang partner? Or mas nagkakaroon ka ng problema, pangamba, takot? So kung nararamdaman mo yung takot, pangamba at naguguluhan ka, dahil nga baka mag-cheat na naman itong tao na to, lokohin ka, ipagpalit ka na naman. Siguro it's about time na i-let go na yung tao na to. Rina, may tanong lang ako sa'yo. Hindi mo ba kaya mabuhay ng walang lalaki? Kaya naman po. Kaya naman po. Kasi nga yung tatay nga ng anak ko napakawalan ko na lang ng basta-basta. Na parang naisip ko ngayon, siya pa kaya na boyfriend ko lang. Siguro, matagal na panahon. Pero dapat nga, mas dapat akong nag-hold dati sa ex ko, yung sa tatay ng anak ko. Kasi sa tatay ng anak ko, hindi naman yun nagloko Kumbaga nawalan lang ng time, tsaka more on hindi kayo nagkaintindihan. Oo. Yun lang. Pero sa kanya, Go, Rina. pero kasi sa kanya, niloko niya na ako. Parang, siguro kaya hindi siguro kaya ko naman. Kaya ko naman. Kailangan ko lang sigurong hindi i-busy. Kailangan ko na siyang tanggapin. Simula ngayon na wala na talaga. Ayoko na. Dapat na ako gumawa ng desisyon na panghahawakan ko na talagang kahit bumalik siya, kailangan wala na talaga. Hindi na. Kasi tapos na, okay na ako. Tsaka Rina, alam mo, yung katulad mo na single mother, hindi nyo deserve yung ganyang love na binibigay sa inyo. Hindi porket meron ka ng anak sa dati mo ay dapat tratuhin ka na lang ng basta-basta. Alam mo, nakakalungkot lang din dahil hindi naibibigay yung tamang love sa'yo nung ex mo na hinahabol-habol mo.
Nakakalungkot lang. So, dun pa lang sa party na yun, Rina, dapat makita mo na, siguro hindi siya yung tamang tao sa akin. Siguro itong tao na to ay dumaan lang sa buhay ko, pero hindi siya para yung mahalin ko, habulin ko, at paglaanan ko ng oras. Kasi po dati, nung nagtanong ako sa kanya kung bakit mo ba ako niloloko? Bakit mo ba ako niloloko? Bakit ka nag-cheat? Sabi niya po kasi sa akin noon. Ngayon ko lang nire-realize na. Sabi niya kasi sa akin, hindi ko alam eh. Ewan ko kung bakit ako ganito. Parang, siguro pagka nakikita niya na sobrang pagka nararamdaman niya na sobrang Sabi ko, mahal na bumili ako mahal ng ko siya. lugaw. Bumili ako ng arroz Parang caldo. doon niya naisip magloko, gano'n. Lugaw. Kasi parang gano'n yun eh. Parang sabi niya kasi parang ano daw. Sabi ko, ba't ka ba nagloloko? Sabi niya, kaya daw siya nagloko kasi daw ayaw niya yung babaeng sobrang mahal na mahal siya. Gusto niya yung parang mas mahal mo yung sarili mo kaysa sa kanya. Kailangan siya yung humahabol sa'yo. Sino yung lalaking yan na mauga ko yung ulo niyan? Ugain ko lang, no? Ayaw niya ng sobrang minamahal. Ayaw niya yung paparamdam mo sa kanya yung pagmamahal mo. Gusto niya siya yung maghahabol sa'yo. Yung may thrill ba? Teka lang. Alam mo, wala masama doon sa sinabi niya na ayoko ng sobra akong minamahal. Kasi may mga tao talaga naman na sinasabi na, wag tayo masyadong all out sa isa't isa. Mahalin mo din sarili. May mga tao talaga nagsasabi ng ganun. Pero, ang mali lang doon, para suklian mo ng ng cheating o panloloko yung isang tao, mali naman yun. 'Di ba? Kaso po yung pinipili niya din, ngayon ko lang din naan sa sarili ko na, yung pinipili niya, mas gusto niya yung may sabit kaysa sa single mom, parang ganun. Kasi, pinagpalit niya ako. Yung mga breakup namin dati, laging may asawa. May anak, may asawa. Alam mo, So, yung may thrill na ganun. alam mo, Rina, to be honest, nakaka-high blood itong lalaki na to. Mas mabuti na bitawan mo na to. Alam ko na alam mo rin sa sarili mo yung tamang dapat gawin, pero hinihintay mo lang din na may magsabi sa'yo, or baka kami ang hinihintay mo na magsabi sa'yo. Huwag kang magpakatanga sa ganitong tao. Hindi mo deserve to. Diba? Tignan mo yung paniniwala ng tao na to na ayoko ng sobra ako minamahal at kapag minahal ako ng sobra, magloloko ko. Diba? Gusto niya siya yung hinahabol. Hindi mo deserve maghabol, Rina. Bilang isang babae, huwag kang maghabol. Tsaka ang sarap din kaya sa pakiramdam na pag alam ng lalaki na mas mahal mo siya, hindi siya papatalo. Mas mamahalin ka niya lalo. Dapat ganun. Diba yung parang, yung ganun, yung parang, pag binigyan ka niya ng ganito, parang, hindi, gusto ko nang bigyan din siya ng ganito. Tapos hanggang sa, alam mo yun, so overflowing na kayo ng pagmamahal sa isa't isa. And yun naman yung klase ng pagmamahal na gusto nating madama sa buhay, diba? Hindi yung kapag naramdaman niya na mahal ka, magloloko. Di ba? Parang napaka-rare nga, partner eh. Kasi ako bilang isang lalaki, kapag ako alam ko na yung babae sobrang mahal talaga ako, mararamdaman mo naman yan eh. Mararamdaman mo yan na sobrang mahal ka ng isang babae. Na kahit may mga flaws ka na hindi mo talaga maiwasan or hindi mo maayos pa agad-agad. Tinatanggap ka niya. Opo. Ang pinagtataka ko lang, bakit niya sinusuklian ng kapangitan palalo? Dapat nga nakukonsensya siya na ang bait nitong taong to, mahal na mahal ako. Dapat mahalin ko rin to ng mas doble. Oo. Di ba? Pero siguro may mga tao lang din talaga na hindi marunong mag-reciprocate. Na lumalabas din talaga yung kanilang evil side. Evil ba? Evil. Kasi
selfish desires. Minsan, doon din nagmumula yun eh. At hindi love yung binibigay talaga sa kanya. Hindi love kaya siya kinilala o kaya ka binabalik-balikan dahil hindi kanya love, Rina. Akin lang sa akin lang to, hindi kanya love. Kasi kung love kanya, bakit ganun yung gusto niyang sabihin sa'yo? Ba't ganun yung ginagawa niya sa'yo? Opo. Actually, mabuti nga po nangyari na to. Ngayon, ngayong April, nalaman ko siya kasi may usapan kami na gusto niya magsama ulit kami sa isang bahay. Kasi dati, siguro nung first 1 year namin, nagsama na kami sa isang bahay. Nagkaroon lang ako ng problema sa pamilya. Kailangan ako ng parent ko. Kaya ako umuwi sa amin. Pero kasi, kukunin ko na that time yung anak ko. Kaso yung mother ko ayaw ibigay kasi yung mother ko parang naging anak na din turing niya sa anak ko. So ayaw niyang pakawalan. Sabi ng nanay ko na feel ko walang mangyayari sa inyo pag pinasama ko yung bata dyan, gano'n. Nung bago ako umuwi sa amin. Saan kayo galing? Nagkasama kami 1 year, okay naman. Tapos yung umuwi ako, doon siya nagloko. Tapos ngayon dapat, may usapan kami kung bago magpasukan ulit ang bata. Sige na, Doon na kami titira sa kanya. Sa kanya na kami dapat titira. So sabi ko ngayon, mabuti na lang pala, nalaman ko ng maaga. Buti hindi pa kami nakalipat doon nung nalaman ko. Para ngayon, madali ako naka-escape sa ganitong bagay. What if kung nandun na kami sa kanya, tsaka ako nalaman to. Parang ang hirap para dun sa bata. Na malalaman niya yung ganun. Tapos aalis ulit kami. Balik ulit kami sa pamilya ko. Ganun. So Rina, tatanungin kita ngayon. Ano bang tingin mo dapat mong idesisyon na? Kasi naikwento mo na sa amin lahat. Alam na namin kung ano yung pinaghuhugutan mo, bakit ka tumawag sa amin. Tingin mo, ano bang tama ng desisyon? Kasi kung kami ang bibigyan mo ng karapatan magdesisyon para sa buhay mo, ang tanong muna namin, susundin mo ba yun? Di ba? Hindi mo susundin yun eh. Di ba? Totoo lang, real talk lang, hindi mo susundin yun kasi kung wala rin sa puso mo yung sasabihin namin, hindi mo susundin yun. So ngayon, Rina, kung kami ang tatanungin mo kung anong dapat mong desisyonin, ako, para sa akin, bilang isang lalaki, iwanan mo na yan. Dahil nagpapakatanga ka sa kanya. Tama. Hindi tama na ipilit mo yung sarili mo sa maling tao. Pagka maging marupok, masyado mong binababa yung sarili mo eh. Doon sa kinukwento mo, hindi porket single mom ka or single mother ka, dapat may babae yung sarili mo. Hindi ganun. Dapat nga mas manindigan ka dahil may anak ka na eh. Di ba? Dapat kung iniwan mo ako, di mo ako pinapahalagaan, goodbye. Di ba? Hindi para mas maging mahina ka sa ngayon dahil hindi lang ikaw ang nagdidesisyon para sa sarili mo, pati sa anak mo. Diba? Maging matapang ka lang. Sa akin, yun lang sa akin. At may iba rin ang pananaw ng isang babae para dito sa ating usapan. Actually, lahat naman ng sinabi ni Titan Jello tama eh. Tama lahat ng yun. Pero ang tanong, gagawin mo ba kung ano yung tama para sa sarili mo? Kasi kahit ano pang sabihin namin dito, kung hindi mo rin naman susundin, wala rin mangyayari. It's gonna be a cycle. Yung nangyayari sa inyo dati ng ex mo, kung tatanggapin mo siya uli, magiging cycle lang uli. So, kailangan mo talagang panindigan yung naging desisyon mo na hiwalayan na siya. And sabi ko nga kanina, hindi doon natatapos yung pagdedesisyon mo. Araw-araw, magdedesisyon ka na hindi na siya kausapin pa, hindi na siya kontakin pa, hindi na alalahanin yung mga masasayang alaala nyo, hindi na i-entertain pa, na pwede pa, na baka pwede pa siyang magbago. Hindi na. You have to make that decision na hindi na talaga kayo
ang para sa isa't isa at hindi na siya ang para sa'yo. Kasi kapag tinanggap mo yun sa sarili mo, mas makakalaya ka. Mas posible kang makahanap o makatagpo ng tamang tao para sa'yo. Tsaka tama naman din yung sinabi mo kanina, Rina, na ang hirap din kasi talagang magsalita ng patapos. I've also been there. Nasabi ko hindi ko na babalikan, pero binalikan ko pa din. Kasi may what if ako eh. What if magbago siya? What if sumagol ako uli, tapos maging matino naman na siya? Pero kapag nagpakilala na kasi sa'yo talagang isang tao ng ilang beses, ng maraming beses, marami ka nang binigay na pagkakataon, ibig sabihin yun na talaga siya. And that is something that you cannot change. Hindi na ikaw ang makapagpababago sa kanya, kundi siya na mismo sa sarili niya. At kung ilang beses mo na siyang binigyan ng pagkakataon para magbago siya at hindi pa rin siya nagbago, well, wala ka nang magagawa doon. Hindi mo siya mapapabago, period. Kasi karakter niya na yun. Tama. Opo. At ayaw mo naman ng ganung klaseng karakter, 'di ba? Eh paano kung humahanap ka rin naman ng father figure para sa anak mo, 'di ba? Parang hindi mo rin naman gustong gumawa ng isang buong pamilya na ang father figure manloloko, 'di ba? Opo. Lalaki, babae, anak mo? Lalaki po. Kaya din siguro hindi kami nagkakaroon kasi gusto niya magka-baby. Kaya ngayon naiisip ko na mabuti na rin po pala na hindi na rin nagkaroon. At least wala nang mga batang makakaranas ng mga sakit. Yeah. Ngayon po na na buo na po yung decision ko na hindi na talaga. Ayun. Di masaya kami. Hindi na din po talaga kasi ilang beses na. Tsaka hindi ko na muna po sa ngayon iniisip na may lalaki, ganun. Parang mas iniisip ko ngayon yung sarili ko. Tsaka yung anak ko. Na kami lang kahit maging masaya ngayon. Okay na yan. Sige, tama na kamo. Ulit-ulit ko yan. Ayan po. Ulitin na naman niya. Para sa akin, Rina, sana totoo lahat yan. Naniniwala kami na yan ang plano mo, buo na desisyon mo. Naway maging totoo at panghawakan mo sana yung mga napang-usapan natin dito. Sinabi ni DJ Rakitera, sinabi ko, at mismong nanggaling sa bibig mo na mga sinabi mo. Yun lamang. Sana nakatulong to, no, tong pag-open up mo sa amin para talagang mas mapalaya mo pa yung sarili mo doon sa nakaraan mo. Kasi you have to really keep moving forward. Kasi kung lilingon at lilingon ka, baka hindi ka makausad ng tama dyan. So, dapat ang tingin mo talaga paharap. And the future of your kid, yun yung pinakamahalagang panghawakan mo ngayon para tuloy-tuloy lang yung pagtapak mo paharap, diba? Hindi palikod, hindi palingon, diba? Kasi baka magka-stiff neck ka naman kapag hindi mo napigilan lumingon palikod, diba? Opo. So, yun na naman. Rina, maganda ka. Ngayon buo na po talaga yung decision ko na hindi na. Ayun. Siguro kung makikita ko siya or mag-reach out siya, siguro hindi ko na para kausapin kasi parang tama na ilang beses na akong nagpatawad sa kanya. Ngayon, isipin ko naman yung sarili ko. Tsaka yung peace of mind. Yan. Ngayon nagka-peace of mind na ako kasi dati wala akong peace of mind. Lagi ako nag-iisip. Kaya ngayon, parang ngayon kahit meron ako mga ine-entertain or merong mga nagpaparamdam na mahal ka namin, nandito kami sa tabi mo, ganyan. O okay lang. Actually parang buo na ako yung anak ko, ako, tsaka yung mga taong ramdam ko na mahal ako. Parang sa ngayon yun na muna. Ayoko munang magkaroon ng iba pang relationship sa ngayon. So, munang i-enjoy yung ganong bagay. Yung kami-kami munang magkakaibigan, mga taong nagmamahal, tsaka yung anak ko. Natanggal na yung helmet. Sabi nga ng mga kaibigan ko, ang tatag daw ng helmet ko, ngayon nasira na yung helmet ko. Bumili headband. Okay. Ayan po. Sana tuloy-tuloy na ha. Rina, maraming salamat sa pagtawag mo sa programang ito. And may God bless you and your child. Thank you po, DJ Rocky and Titan Jello. Thank you.
Thank you po. God bless sa'yo. God bless din po. Ayan, para sa mga nanays out there, no? Sa mga single mothers out there, sana pakaisipin yung maigi yung sarili ninyo, no? Na hindi porka nagkaroon kayo ng anak, 'di ba? Ibig sabihin nun, kung sino man yung lalaking magpakita ng interes sa inyo, lumandi sa inyo, yun na agad yung para sa inyo. 'Di ba? Minsan kasi akala natin hanggang dun lang yung taong pwedeng tumanggap sa atin o yun lang yung taong pwedeng tumanggap sa atin. Pero hindi. You are worthy of love. You are worth it. Siguro may mga pagkakataon lang talaga, may relasyon sa buhay mo na hindi nag-work. Pero malay mo, 'di ba, mag-work naman ito sa panibagong taong mamahalin mo na papapasukin mo pero worth it naman din. Tama. Hindi pa rin dapat bumaba yung qualities ng lalaki na dapat mong papasukin sa buhay mo. Alam mo yun, mag-keep ka ba din ng standards? Kasi dude, napakahalaga ng pag-keep ng standard sa buhay. Parang hindi ka naliligaw. Totoo, dude. Kailangan, kunwari papasok ka, diba, ng kumpanya. Ano bang standard mo? Hindi pwede yung parang tatratuhin ka ng basahan. Hindi, diba? Tapos kung sakaling pupunta ka ng mall, bibili ka ng sapatos. Ano, gusto mo masikip? Gusto mo yung sobrang luwag? Hindi. Dapat may standard ka, komportable ka, worth the price. Ganon din pagdating sa paghahanap ng lalaki. 'Di ba? Hindi yung porke nagpakilig lang sa'yo, nagpatawa lang sa'yo, kaya magaling sa kama. 'Di ba? Ibig sabihin na nun, parang siya na talaga. Hindi. Mali. Tama. Tsaka partner, dapat hindi niya sinasabi yung hinahanap niyang standard dun sa isang lalaki. Dapat sa kanya lang yun para nagigauge niya rin kung dapat ba akong pumasok na o dapat ba akong mag-step back na. Diba? Kasi ang hirap madaling ipakita kagad ng lalaki kung lalo na pag tinanong niya na ano bang hinahanap mo isang lalaki? Madaling ganapan Pero pagiging consistent, mahirap yun. So dapat siya alam niya sa sarili niya na kapag nakaramdam na siya ng ganito, stop na. Hinto na. Wag mong ipilit yung sarili mo tulad nga sinabi mo na parang bumili ka ng sapatos na masikip sa'yo. Wag mong ipilit yung sarili mo sa alam mo naman na nahihirapan ka. Totoo. Klaro dapat sa iyo yung standards mo, kung ano yung Galing qualities na inaano mo sa isang lalaki. Tsaka bukod doon, dude, hindi valid yung ilang beses na kasi ako niloko kaya napagod na ako 'Di ba? Ilang beses na kasi ako nagpatawad. Hindi, dude. Dapat ang makita mo talaga doon kung ano yung karakter ng tao na pinakita sa'yo. Tama. Yun yung magiging rason mo kung bakit bibitiw ka. Hindi dahil sa ilang beses kang niloko. Hindi. Kung ano yung karakter na pinakita sa'yo dahil dun sa ilang beses na pagluloko sa'yo, yun yung panghawakan mo na parang manluloko kasi siya Ganito yung ginagawa niya sa akin. Hindi niya iniingatan yung pagmamahal na ibinibigay ko at hindi to worth it ipaglaban. Kasi kapag ganun kalalim ang pinangahawakan mo para makamove on ka, mas madali ka makakalet go. Pero kung yung ilang beses na kasi ako napagod, kasi yung pagod pwedeng mawala lang yan Lalo na kapag nakapag-rest ka. Oo, dude. Pag ganun, rurupok ka ulit Pero kapag pinanghawakan mo yung mas malalim na dahilan kung bakit ayaw mo na, at yun yung manluloko kasi siya. Wala akong magiging peace of mind kung ito lang. Lagi lang siyang lahat ng yun, dude, pag araw-araw mong inintindi, talagang masusuka ka hanggang sa makahanap ka talaga ng iba na alam mong pasok na dun sa standard mo at gusto mong makasama habang buhay. Agree. Ganda. Well, iba din talaga pag galing sa experience. Charot! Sinubok na ng panahon, no? Sinubok kasi sinabi ko din yun na baka magbago naman. Nakipagbalikan si ate mong girl, tapos hindi naman pala talaga nagbago. Mas malala pa yung ginawa. Ang lupet. Ngayon mo na minsan kaya tayo nasasaktan ng sobra. Kasi hinahayaan natin na masaktan tayo ng sobra. Oo naman, dude. Diba? Choice pa rin din Choice natin kasi natin Pwede naman natin kasing hihinto na. Totoo. Pero bakit pa natin pinagpatuloy? Totoo yan, dude. Tinuloy pa rin Kasi choice natin Kaya dapat marunong ka lang talaga maging accountable and ano lang din, Limitasyon tanggapin mo mo lang din kung ano yung consequence nung naging choice mo. Tama. Kumbaga matapang ka nagdesisyon na ganun, matapang ka din dapat. Yes. Alam mo pa rin bumangon. Totoo. Diba? Kasi sasabihin mo, magpapawarak ako. Pero hindi mo sinabi na, pag nawarak ako, babangon ulit ako. Yan. Diba? Dapat ganun. Oo.
Yun ang ano natin. Mindset ba? Mindset. Mindset. Puro puso. Oo, mindsetting din tayo, Utakan. kabisyo. Oo. Anyway, sa mga kabisyo natin out there na gusto magbahagi ng kanilang secrets, pwedeng-pwede po kayong magbahagi ng mga sikreto sa amin alas 9 po ng gabi hanggang hating gabi. Nakasama po ninyo ang inyong Basta Princess DJ Raketera. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Handog ko pong awitin sa inyo is a beautiful song by Sunkissed Lola Pasilio. Metro's #1 Love Radio Basic!